Welcome to Art Bonsai 101. So, ang topic natin ngayon ay Ficus microcarpa. So, meron akong dalawang hawak na Ficus microcarpa na cuttings. So, tuturo ko sa inyo kung paano magtanim ng Ficus microcarpa from cuttings. Ngayon, ito yung cuttings na kailangan natin kunin, hindi ito. So, itong hawak ko na to, bata ito na cuttings compare dito na matured. So, paano malaman matured yung Ficus microcarpa na cuttings? Kung mapapansin nyo, yun siya. Medyo gray na mapula-pula. Meron siyang tinatawag na tiger bark. So, yun siya. Ayan. Ayan yan. So, ito namang isa, brown siya na medyo light. Ayan. So, ito, negative to. 70% na namamatay. Ito talaga 100% na nabubuhay. Ngayon, base sa pag-aaral ko sa Ficus microcarpa, kapag galing sa ground yung cuttings, yung mga cuttings na kinukuha ko dati, hindi na siya nabubuhay. Hindi ko alam kung bakit. Hindi kagaya ng galing sa paso. Ito kasi galing sa paso ito eh. Kinuha ko to sa nakapaso. Ngayon, yung galing sa nakapaso na cuttings, pag tinanim natin, kahit na ibilad mo sa araw yan, basta lagi mo lang dinidilig, buhay talaga siya. Hindi siya namamatay. Ngayon, ganito siya. Kung ang target natin ay large, hindi natin pwedeng madaliin yung paggawa ng puno. Kagaya nito, halimbawa nung ginagawa ko na to, na Ficus microcarpa. So ito ay nagsimula to sa maliit na cuttings gaya nito. So hindi ko siya minadali na gawin siyang malaki kaagad na trongko. Kasi hindi tayo makakagawa ng magandang trongko kapag ginawa natin sa kanya is yung malalaking puno ng Ficus microcarpa ay pagsasama-samahin kaagad. Ang nangyayari, yung formal upright. So ganun lang lumalabas sa kanya. Hindi kagaya nito na malikot. So yun siya. Ngayon, yung ituturo ko sa inyo, kagaya nito, simple lang. Pwede natin siyang hingalasan ng ganito dahil ito yung materialis na gagawin natin. So pwede natin ganyanin. Ayan. So magtira lang tayo ng 3 dahon sa dulo. At ang haba nito ay naglalaro ng mga 6 inches. So ayan. So ganun siya. Oreo. Pagka may mga sanga, tatanggalin natin yung pinakaano niya. Ayan. Para hindi masira yung sanga. So ito na siya ngayon. Ito na yung cuttings natin na nakuha. So kung ang target mo is showhin, pero para sa hindi advisable na showhin is small sa Ficus microcarpa. Gawa na yung dahon niya, hindi naman siya kagaya ng mga argaw, tugas na talagang pumipino, nagma-micro. So nagma-micro siya pero kaya siya tinawag na micro. Hanggang doon lang talaga yung laki ng dahon niya. So para sa akin, ang Ficus microcarpa, medium size to large. Yun ang pinaka-proportion ng dahon dun sa laki na kailangan natin. So ngayon, itong hawak ko na to, ito yung itatanim natin ngayon dito. So ito ay pure na river sand. So ayan, pure yan. Walang bistay, walang linis. Kasi wala namang kaso yan dahil ito is materialis pa lang. Hindi natin siya kinakailangan linisin muna kagad yung ating taniman. So pag tinanim natin siya, ayan siya. So yun. 2 inches ang nilubog ko. Ayan. Pwede natin punuin yan. Walang kasong mapuno yan. So it is basic. Ayan siya.
Ngayon, ito, tinanim na natin, didiligin na natin to. Pagkatapos, hindi ko siya talaga nilalagay sa silong. Nilalagay ko siya sa labas na may kadikit lang na puno na naaarawan talaga. Hindi siya yung half shade kumbaga, parang aarawan na din talaga, ganun. So, ito na siya ngayon. Pagkatapos ng 2 to 3 weeks, buhay na yan. Makita natin yung dulo niyan, magsusupling na ng bago. Then, pwede ko na siyang i-full sunlight talaga. Talagang sagad na full sunlight. So, huwag lang tayong papabaya sa dilig para mabuhay yung Ficus microcarpa. So, ganun lang ang pagtatanim. So, sa isang cuttings, maglagay tayo ng tatlong dahon niya. So, ayan. Ngayon, ito naman, ito ay galing dun sa isang planggana na hinango ko. So, ito na siya ngayon. So, ito, isipin nyo ganyan siya kababa dati. So, ito na ngayon siya. So, pwede nang gamitin sa fusing. So, gagawa tayo ng basic fusing. So, ang ginagawa ko, tinatanggal ko muna lahat yan. Ayan, tira dulo. So, hindi natin kailangan yung mga sanga na yan sa pagpupuse. Kailangan natin yung mga single na trunk na yan. Daming cuttings, oh. Pwede magtanim ulit. Pagka malaki, huwag mong gagamitan ng kamay. Guntingin nyo na, masisira yan kasi prongko na to eh. Step by step yung ginagawa natin para madali yung natin matutunan yung sistema. So ito ay 10. Ngayon sa 10, makakagawa ka na ng panggitna na material sa fusing. Ayan na siya ngayon. Hindi lang natin yung gunting. Ngayon, ito. Meron dapat tayong gunting na pantaas. Meron tayong gunting na pambaba. Para hindi nasisira yung pampuron natin kapag magtitrim tayo ng puno. Kasi sayang, masisira lang dahil nasa ugat. Dahil ito may mga battery. So, ito. Mula dyan, tatanggalin natin lahat ng ugat na yan. Titira lang natin yung baba. Yung mga baba na yan.
mga ugat na hindi nakaayon, hindi na kailangan yun. Okay, ito na siya. Ito na ngayon siya, nakuha na natin. Ngayon ang gagawin natin, information na dapat magkakaayon, yung mismo mga trunk ng bawat isa. Hindi dapat siya maglihis. So, ayan siya. So, papakita ko sa inyo yung simula ng pagpupusing. So, ang uunahin natin gawin sa kanya, trunk muna. Huwag muna tayong gumawa ng branches. Kasi yung branches, madali lang yan eh. Ang mahirap kasi yung pagpupuse. So, dun muna tayo magpo-focus sa fusing, tsaka sa ugat. So, yung dalawa na yan, dun tayo dapat nakapokus. Yung ugat niya at yung fusing. Then, kapag fuse na yan, pwede na tayong kumuha ng branches niya para dun sa magiging program. So, gaya na ginagawa ko ngayon, kung mapapansin nyo, may shape na kagad siya. Oh. May shape na. So, ganun ko lang. Yan. So, yan siya. Ito na ngayon siya. Then, pag nagsimula tayo mag-fuse, huwag muna natin itong pupunuin ng wire. For example, pag nilagyan natin ng wire to na lock dito, at saka dyan, dito, lahat. Ang nangyayari sa kanya, kung saan lang mayroong wire, doon lang siya nagpo-fuse, tapos may mga hindi siya nagpo-fuse na parte. So, ang gagawin muna natin, ang pinakamahirap kasi i-fuse dito, ay yung baba. Yung pinakababa ang pinakamahirap i-fuse. So, ang ginagawa ko ngayon dyan, ito muna tinatalian ko. Yan. Hindi siya mahigpit na, yung lang, konting higpit lang. So, ayun siya ngayon. So, natalian na natin siya. Then, ang gagawin natin ngayon sa kanya, bubuhayin natin. So, ito ang laging uunahin, yung pinakababa. Kasi yan ang pinakamahirap mag-fuse. Dito madali lang eh. Ito ang mahirap. Okay? So, pag nalagyan na natin ng tali, pwede natin siya itanim. Then, kung ano yung ginawa natin dito sa cuttings, na hindi mo siya dapat i-baby o isilong sa loob. Kailangan nandun siya sa parte ng mga bonsai na naaarawan din siya. Pero dapat lagi tayo nagdidilig para hindi mapabayaan yung puno natin. So, yun ngayon siya. Ngayon, after 4 to 5 months, itong material na to, pwede na natin itong i-wire, pero hindi ganyan sistema. So, paano natin gagawin yung kamukha nung ginawa ko dito sa isa na to na para siyang naka-twist yung pinaka-trunk mo. Ganito na ang sistema nun. Mapipilitan na siya mag-twist. So, ayan, gaya niyan. After 4 to 5 months, pwede natin gawin na to. Kasi established na yung ugat nun. Tapos, ang kagandahan, yung ilalim, fuse na kagad. Then, wawiringan natin to. Hindi natin to wawiringan ng clip ng pag ganon. Gagawin natin ganito. Yan siya. Kung mapapansin nyo, malaki to, malaki. Biglang liliit dyan mamaya kasi maliliit na yung mga sanga dito. So magte-tapered. So ang kagandahan sa kanya parang natural yung tapering niya. Habang wina-wire natin, dapat ina-arrange natin yung mga sanga.
ay mga katawan para maganda yung pagkalitid niya. Sensya na kayo sa aso. Nasa ano kasi ko yun, nandito ako sa gilid ng bahay ko, yung mga aso. So ayan siya ulit. Ay, ang ano nga pala, sa loob ng 4 to 5 months, yung tinanggal natin mga sanga na yan, susupling uli yan. Pero hindi natin kailangan tanggalin na uli natin yun. Then, ito lang ulit titira natin. So ayan na siya ngayon, mapapansin nyo, ayan. Malaki, maliit. Then, kung ano yung flow ng wire, yun ang susundin natin. So, halimbawa, ito nyo, yung move niya, papunta dito, papunta doon. So, titwist natin yan. Mas maganda, mas mababa yung balik. Then, unti-unti mo siya ano. Ayan na ngayon siya. Malaki, maliit. So tapering kagad. So nakagawa kagad tayo ng trongko na tapering na kahit walang setback. So kagaya ng ginawa ko dito na ang setback na lang niya is dun sa apex. So ganun din ang mangyayari sa kanya. Pero ang gagawin natin dito, bubuhayin muna natin, papalakasin. So pag malakas na, kung gusto nyo ng ganitong size, walang kaso yan. Kaya pwede natin gawin yan. Ang sa akin lang, yung mismong dahon niya hindi maganda pag ganito kaliit. So mas maganda sa kanya, gawa tayo ng large. Kasi ako sa pag-aaral ko, nagsimula kasi ako sa showing small. So although maganda siyang tignan, gawa ng pag walang dahon, ang cute niyang tignan. Yun yung nakikita ko sa kanya. Pero pagka nasa show na tayo, nilalaban na natin yung puno, nakikita natin yung difference nung malaking Ficus microcarpa sa gawa natin. So, yun yung sinasabi ko, na gagawa na lang tayo ng Ficus microcarpa, i-proportion na natin yung dahon dun sa trunk. So, kagaya nito, so pwede na to yung ganitong itsura dun sa mga show-in size ng Ficus microcarpa. Ang problema nga, malaki dahon. So, gawa tayo ng malaki. So, yun. Katapos nun, pwede natin i-upgrade to. Itong Ficus microcarpa na to. So, sa next vlog natin yun, tutukuyin yung paggawa nito. So, gagawa pa tayo ng marami nito. Para makita nyo kung ano yung magiging develop at magiging future nito pagdating ng panahon. Yun lang po. Maraming salamat po. At sana po tayo mag-subscribe sa aking channel. At maraming salamat po sa inyo. Art Bonsai 101. Bye.